Well, supposedly, kinakailangan, tingnan natin yung track record of service. Kinakailangan natin, walang bahid korupsyon. Kinakailangan qualified, lalo na yung mga tumatakbong senador. Kinakailangan, edukado ka talaga dyan eh. Alam mo kasi sa saligang batas, nakalagay lang, pag marunong kang magbasa at sumulat, pwede ka nang tumakbo. At ang reason lang naman yan is because the Constitution would like to democratize access to governance para kahit hindi ka nakapag-aaral maigi, ay pwede ka pa din maglingkod kung gusto mo. Kaya lang, syempre, yung posisyon ng Senado, lalo na yung mga congressmen, kinakailangan may alam talaga sa batas. Kaya lang, ang problema natin culturally, we are, kumbaga, gravitating towards personality-based politics. Ang importante sa atin yung personalidad. Kaya yung nananalo, yung sikat, yung artista, yung magaling kumanta, yung nakikita sa TV, o yung titingin natin ay matapang kahit hindi naman, hindi ba? But that's how it is. Yun yung nagiging problema natin dito. Parang naka-personality base po, no, yung kanilang uri ng pagtingin sa ipapasok attorney, no? Yun ang ating political landscape. Alam mo kaya nga mahina ang ating mahina yung party system sa atin eh. Alam mo no 1945 matapos ang giyera 1946, dalawa dapat ang partido lang natin, di ba? Nationalista at saka liberal. Mm-hmm. Kaya nga dahil personality-based politics, wala namang prinsipyo yung mga partido, nagpapalit-palit sila. Yung nationalista lilipat sa liberal at ang taong bayan naman, they couldn't care less. Ang importante yung tao pa rin. So yun yung naging problema natin. And from the very get-go, that has always been the case culturally, from a cultural standpoint. Mm-hmm. Kaya ang hirap talagang bumoto ng qualified, Mm-hmm. At mahirap din bumoto base sa prinsipyo kung kinaglalaban o pinaninindigan. Kasi hindi importante sa atin yun eh. We never bother to check those. And importante, komportable tayo sa personalidad. Either gusto natin or feeling natin, para bang nakaka-relate tayo at mas magaang ang loob natin. So, ganyan ang pagpili natin kadalasan. Mm-hmm. Paano naman, attorney, yung mga napapayagan pa rin kahit merong kinaharap na kaso, no, attorney, no? Bakit napapayagan pa rin itong mga ito na sumabak sa mundo ng politika? Bakit? Alam mo kasi sa batas, kinakailangan kung ikaw ay magkakakaso, dapat final na yung decision dyan. At pagkadalasan ng mga kaso na yan, would carry with it, of course, kasama na din ng perpetual disqualification to run for office. Pero kinakailangan final na yon. Kasi kung hindi pa final, ang problema dyan, di kung may kaso ko lang, hindi ka na pwede tumakbo, kahit sino pwedeng magsampa ng kaso sa'yo. Mm-hmm. Kahit walang kwenta yan, just to prevent you from running. So in order to do away with that possibility, ang sabi ng Korte Suprema, kailangan final yung desisyon. Pangalawa nga, we want to democratize access to governance. Hindi naman porket iniibit ka yung sabi hindi ka na pwedeng tumakbo. Mm-hmm. Kasi kagaya ko, limbawa kung sikat ako, alam ko mananalo ko, di sasampahan lang din ako ng tatakbo. Mm-hmm. Attorney, pagdating naman po, Porket no? may kaso, hindi ka makakatakbo. Mm-hmm. Yes, attorney, pagdating naman po dito sa usapin ho ng impeachment trial po dahil naging mainit na issue at usapin din po, no, patungkol nga po dun sa plano o pag-i-impeach po kay VP Sara Duterte. Matutuloy kaya ito ngayong present Congress o ipagpapaliban na hanggang matapos ang eleksyon? Sa tingin ko, pagpapaliban nila yan, maraming kadahilanan. Una-una, hindi practical. Nag-umpisa na ang kampanya. Siyempre, ang mga electionista, magtutong mga kampanya niyan kaysa mag-convene pa ng impeachment court. And that is very, very clear. Pangalawa, kulang din talaga ng panahon. Mahirap namang madaliin nila yan. Yung kaso kasi ni former Chief Justice Corona, alam mo, inabot na 5 buwan yun eh. Kung yung Senado, halimbawa, tatapusin nila ng 1-2 buwan, i-reveal nila, magiging pangit ang tingin ng taong bayan. Iisipin ng taong bayan, talagang pinuliti ka lang. Pangatlo, and this is also important, nakikiramdam din siyempre yung mga senador. Kasi kung ano ang gagawin nila dito, wala ba impact kung iboboto sila o hindi. May pangamba eh. Kasi marami rin supporters, halimbawa ang mga Duterte, kung halimbawa nasa Senado ka, magkukontin ka ngayon, at mahiinit ka halimbawa kay Vice President Sara Duterte, sayang yung boto nun. Hindi ba? Kaya ang ginagawa ng mga senador ngayon, pahihiin sila. Hindi kagaya ng mga kongresista, wala silang problema. Binoboto rin sa distrito nila. Kahit ano pang panindigan nila dyan, ika nga, nakamarka na sila. May hawak na sila doon sa distrito nila. Pero ang mga senador, binoboto yan ng buong bansa. So nag-iingat din sila sa mga positioning na ginagawa nila. Kasi this impeachment case is so delicate na pagka hindi naging tama ang diskarte nila, baka mag-backfire, magkaroon ng tinatawag na public backlash, hindi pa sila ma-re-elect. Ganun talaga. So sa inyo, attorney, ano po mong basa nyo sa galawan ho ngayon ng liderato ng Senado?
Yun ang sa tingin ko, no? Aantayin nila matapos yung election. Pero pag natapos yung election, marami din problema rin. Una sa lahat, baka iba na yung komposisyon ng Senado. Siyempre, paano kung maraming senador na mananalo na kaalyado ni Sara Duterte, di bali wala na yung impeachment na yan because it's a numbers game at the end of the day. Pangalawa, may gray area nga. Kasi pag natapos ang Kongreso, lahat ng natakal sa Kongreso na yun, natatapos na rin. So kung may bill kang sinampa, halimbawa nitong 19 Congress, hindi natapos, pwede tayo na magkaroon ng bagong Congress within the 20 years. Kailangan i-defile mo yan, hindi yan itutuloy. Kung may investigasyon ko hindi natapos, i-refile mo din yan. Kasi lahat ng meron ngayon, pag nagsarado ang Kongreso, tapos na rin yun. O di pagbago ngayon ang Kongreso, ang tanong, yung bang impeachment na yan, dapat isang pa, ay pagpatuloy, o dapat i-refile uli. That's a gray area na only the Supreme Court can answer. Kung ang sagot ay oo, syempre, mapupunta lang sa Korte Suprema. Kung ang sagot naman ay hindi, ang problema naman dyan, sabi ng Constitution, kailangan i-file yan, once lang every year. So ang mangyayari, mag-aantay sila ng defiling sa mga bandang 2026 na. Di ba? And by that time, it might be too late. Kaya yung mga kongresista, gusto nila matuloy na talaga yan kasi hindi matutuloy, aantay matapos ng eleksyon na namin pwedeng mangyari. So ang Senado po ba ngayon, independent po ba, tingin niyo ho ba, independent ho bang totoo ang Senado? Well, interestingly, no, from a historical standpoint, palaging magkahiwalay ang Senado at Kongreso at ang mababang kapulungan. At iba lagi ang leader ng mababang kapulungan, iba din ang leader ng Senado. Kasi magkaiba sila ng interest Yung mababang kapulungan, kagaya ng Senado, bumuboto dyan mga congressman. So, a lot easier for them na kumampi kahit kay Nino kasi wala namang problema yung election nila kasi distrito lang. Ang problema kasi mga senador Sabi din ho nila, may nagsasabi ho na ang impeachment is a diversion tactic lang daw para maiwasan yung totoong issue ng bayan. Ano pong masasabi nyo dito, attorney? Net naputol yung ating kwentuhan kay attorney. Sabang tinatawag natin muli, ayan, nagbalik na. Yes, attorney? Yan naman siya, naputol po yung ating nawala linya. po, pasensya na. Yes po. Ulitin ko lang po yung ating tanong. Meron din po kasi nagsasabi or sinasabi ng ilan na ang impeachment daw po is diversion tactic lamang daw sa totoong issue ng bayan. Ano pong masasabi nyo dito, attorney? Well, Korte Suprema na nagsabi sabi niya Korte Suprema, ang impeachment ay political exercise. So it's a numbers game. So hindi importante dito kung may kaso ka ba o hindi. Pwede inosente ka, mapukonvict ka dahil yung bilang ay laban sa'yo. Pwede din naman may kasalanan ka, madidismiss yan dahil yung bilang din naman ay ika nga kulang para makonvict ka. No? Tandaan mo, mula pa sa panahon ni Elpidio Quirino hanggang ngayon, napakarami ng nasampahan ng complaint for impeachment. Even Elpidio Quirino at that time when he was president. Pero bihira lang yung natutuloy kasi walang sapat na bilang. Diba? So kung may sapat na bilang, kahit inosente ka, di pwede kang ma-impeach at subsequently ma-convict. Kagaya na limbawa ni Chief Justice Corona, ang bilang noon ay laban sa kanya, di ba? Overwhelmingly siya ay na-convict sa kanyang impeachment case. Pero interestingly, nung nagkaroon ng kaso sa kanya, administratibo, napatunayang inosente siya. Maraming kaso na dismiss, napatunayan na wala siya talagang kasalanan at wala siyang ill-gotten wealth. Di ba? So at the end of the day, impeachment is a political exercise. Not really so much about accountability. Di dapat magsampa ng kaso kriminal kay Vice President Sara Duterte. Di ba? Kasi yun, makukulong siya. Talagang haharapin yung mga kaso. Bakit ang gusto mo impeachment lang? Kasi yung impeachment, sabi ng Supreme Court, it is not punishment, it's not a penalty. Hindi mo siya pinapakulong, hindi mo siya hino-hold accountable sa opisina at hindi mo lang siya binibigyan ng pagkakataon na tumakbo uli. Kasi nga may perpetual disqualification. Na Korte Suprema din ang may sabi. So at the end of the day, impeachment is nothing but a political ploy to weed out a public official who may probably do well in 2028. At mahirap kumbinsin ng taong bayan na seryoso sila. Kung gusto nilang makumbinsin ng taong bayan na they're really after accountability, magsampa sila ng kasong kriminal. At ipagpatuloy nila yan with the same passion and dedication
That's the only time the public would be convinced. Otherwise, ang tingin ng taong bayan diyan ay moro-moro lamang o isang malaking eskwela. Mhm. Panghuli na ho, attorney, ano hong magiging pananaw ninyo sa magiging succession sakaling magtagumpay po yung impeachment po na ito? Well, kung magpapatuloy kayo, kung magtatagal pa yung impeachment, ibig sabihin, hindi na makakatakbo si Sara Duterte sa 2028. At kung siya makukonvict, ibig sabihin, doon sa mga gusto tumakbo sa 2028, di may bawas na sakit na ulo na. Kasi sa totoo lang, kung hindi una at worst, pangalawa sa survey, si Sara Duterte para sa pagkapangulo kung ngayong igagawin ang eleksyon. So malaking bagay na matatanggal siya. Pero yung implikasyon sa taong bayan, depende kung paano nila gagawin yung impeachment. Kung kasi magkaka-independe yan sa narrative. Pag binadali nila yan, baka magkaroon ng backlash. So kaya kinakailangan maging maayos at masusilid sila sa pag-implement yan. And I can understand where the Senate is coming from. Ayaw nilang madaliin yan kasi pagka nagkamali sila ng diskarte, lagot sila sa taong bayan. Alam mo naman ang taong bayan, very ambivalent tayo . We never stand, dahil nga personality-based politics tayo, hindi natin masyadong importante yung mga usapin. Ang importante sa atin yung personalidad. At ano tayo, reactionary pa tayo. Isang mali lang na move, potentially, gustong-gusto ka one day, kinabukasan hindi na. Di ba? At maraming pangyayari kasi na pwedeng mangyari na babago yung tingin ng taong bayan. Alala mo, noong tatakbong Pangulo si Maroa, siya na ang susunod dapat, di ba? Biglang namatay si Tita Cory, ang simpatya napunta kay Benigno Aquino. So mabilis magbago ang isip ng taong bayan pagdating sa ganyang bagay. So kaya dapat maging maingat talaga ang Senado. Hindi nila madaliin ito. Baka sa pagmamadali, hindi pa mapaganda yung tingin sa kanila or perception at hindi na umusad ang kanilang career sa politika. Masingit ko lang po, attorney. So, nasabi niyo, nabanggit niyo na rin po, no, pagdating ho sa mga ganyan na personality-based, madaling magbago na opinion at paningin ng mga Pilipino, no, pagdating dito sa mga ano po yung inyong masasabi po naman sa line-up po ng admin at kaalyado ho ng Duterte? Siyempre, yung line-up na yan, alam po kasi matagal ako nag-consult sa gobyerno at mga politiko. Hindi naman sila talaga magkakaaway, predominantly. Kasi nagpapalit-palit lang sila. Parang sila nagpapalit lang ng dalawang. Tanda mo naman kung ba't yung ganyan yung line-up nila. Pero kung mapapansin mo, yung line-up na yan, hindi yung mga familiar faces. Sila yung year in, year out, nakikita ng taong bayan, year in, year out, sila din yung naaalala na elect. Kasi nga, personality-based tayo, talagang ganun. Makilala ka na. Pag nawala, nakakalimut, nahihirapan din bumalik. Hindi ba ako nagpapakita, hindi pa Pangilinan. Wala. Mahina din yung kanilang at medyo mahina ang suporta nila. At pangalawa, nawala sila . O medyo nakalimutan sila. Ganun talaga. Maraming salamat po, Attorney Edward Chico, sa inyo pong oras ho at pakikipagtalakayan sa amin ngayong umaga. Maraming salamat po, Attorney. Napuputol-putol si attorney pero maraming salamat po, Attorney Edward Chico, isang political analyst po.